Ano kayo kay nakalay surprise number ang groom pero ang groom na surprise. Introduction daw. Once again, a round of applause. Ang target ang brother. Guys, kaya among host, wala pa maabot. Then, nami friend, kami nga mga friends, todo support man sa mga kasal nga friends. So, mo niyang nahitabo ang MC kay ang event organizer. Ang event organizer. Creator. Alright. Care, Gapo, and Bible. Si Jode ang tagila sa photo booth. O sa tagila sa photo booth? Party. Affordable ra guys. Kung mo na dahil panihapon guys. Panihapon. Ginawang panihap. Habi na ko kanang. Habi na ko orange juice, iced tea o tubig lang. Dali mga sagot. For those who want to leave, you can approach the lady with a white jacket or sales staff and ask for a card. Ang kwarta bi ako ipin nga to. Maluoy ka sa mga kwarta. Sige no. Ikaw dire kay naka camera ang kanang kanon may ibutang dito. Bintay. Hello, paderasli kay nana siya. Siya nam tilaot lagi ka niya lagi. Ganito usad ko. Ikaw ba? Ang dili juday, siguro kay kaday. Pare gana wala ka na pare. Sapa inon kada bakak na. Ano dayon? Sino mo siya? Wala siya guwapa sa chumba sa buto dito. Oh. Ako na mas father. Guys, ano yung check-in? Uy, check-in. Wala ko ba yung Pasko? Hoy, dara. Uy, dali kay mahuman ang kanta. Ayaw ka na si Tio. Grabe na. Sili ko yung wave. Ada ka nag-soundbar. Anak, okay sabi yung si Tio. Okay, pa hindi na. Ano na kayo pila? Listen na sa bulsa din. Ano siya, contribution ni siya sa atin mo. Parang galing ko. Eh, basta na. Matukan na mo siya. Wala yung Wala ang... Lechon! Wala ang interview. Ay, baka mag-interview. O, baka ma-inform kay marriage na ini? To our female entourage together with a guest person. Once again, a round of applause. Take me on a date, I deserve a plate. And don't forget the flowers every anniversary. Cause if you treat me right, I'll be the perfect wife. Buying groceries, buy what you need. Buy me a ring, buy me a ring. You gotta know how to treat me like a lady. Even though I'm crazy, tell me everything's alright. Introduction daw. Once again, a round of applause. Ang target ang brother. I need an angel
Ang sugagit ka, tubanggit na mo, grabe. So guys, humana og kaon. Hunting na po tag dessert. Do you remember the original youth day? Hunting ta og dessert. Walay dessert. Hun. Tanawa ko na ulit siya. Dili halata nga gutom kayong mga tao kay wan lechon, ulo na lang. Grabe. Makasulog sa iyang sapatos, mao ang atoang mananao. Hana ba na idiha? Ala na itikasan. Sigit yun ang manikas kay Kuan. Go! Magagit sila ko. Kinsak na ito ang winner. Kaya tanang single nga man karon mga single ladies. Unya ang criteria for judging sa single ladies dara. Unsa man? 3, 2, 1, go! Run, Barbie, run! Right, so we already have our winner. At Murag na carried away na ako kinuha mga pictures ay videos. So murag mapahuway ko kay murag di ba ako videographer. Na carried away lang ko so maglingkod ko. So it's time na para magpa-photo booth. Dapat natin souvenir sa bridegroom. So kumusta ang reception, Gea? Okay lang, nalinaw. Kumusta ang atong Lami ang pinag-aagawan. pinag-aagawan na host? Ano ang matanga, pre? Oh my God, namin ibang klase sa souvenir. Dapat ay picture din lang. Naukush na. Suman. Ala, Saan kita taban? Kung yan ang tagtaban mo na, Mark. Ang saon yun, ang saon yun. Wait, our right over there. Really there. Just the free setting. Souvenir. Kuya. Kuya. Sa problema niyo, Day, nakanimo diri sa kuwan. Oh, may kapliti. Paglakaw. Hilason. Ang mga credentials kung manginahanglan kag mo decorate sa kasal, bunyag, party, patayo mo ban pa adunay adunay Christine Enriquez from Enriquez Embellishments. So wala na guys, officially humana na gid ang reception. O wala na. Dare among MC kung kisay ganahan ng hinahanglan og MC. Jima na niya. Kala ganing MC nga congressman kay dating. Oh, ara. Di ba? Photo.
Kung manginahanglan mo og water, magpa-deliver, na ay mo-deliver og water ang Jan's Water, distilled water. Manginahanglan sa mo og singer, na ay Rachel Punay, ang Juninho Cherabel. Kung manginahanglan og makeup artist, na ay Joems Lisondra. Kung gana mo taga-putput. Kung manginahanglan mo og love life, na ay Louie Rojas. Si Louie ang gusto kompleto kayo ng grupo ha, guys. Asa pa mo? Before mahuman yung gabi una, atong Tagalog chance, tagaan na tong chance nga mo explain ng atong late nga MC. I really apologize for my I really didn't mean to do it due to unforeseen circumstances. Yeah, that should be the reason why I was late. But the most important thing here is that I was able to attend this once in a lifetime celebration of our dear friends AJ and Veronica. Thank you. I love you so much. Bawi. Red carpet na yun. Ala! Kuha! Tiwas, tiwas! Tiwas! Emote, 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 emote! How to party, Lenny? Hoy! Join man si Kuya. Bawal! Sorry, Kuya. Hindi mo mababay sa girl, bro? Salamat namong grab sa mababay namin sa bride and groom. Una naman, girl. Bye-bye. Hi, sa vlog yan. Thank you. Thank you for coming. Shima! Uy, muna namin. Muna namin. Muna namin. Hi, sa vlog. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal. Sao na lang. Narap ay katotohanan na ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka